silang. Galag mo. Ano pa? Dati sausawan, masiram. Okay na. Hello mga mani, mga manay. So nandito tayo ngayon sa Cabusao. I-picture natin ngayon ang tinatawag nilang Biti na pwede siyang prituhin para maging chicharon o kung ano pa man pwedeng sa kanyang lutuin. Pero isa sa pinakamasarap, pero isa din sa pinakamahal. Ay, masiram. Lutong Cabusao. Malagmo. Crispy. Hello po sa lahat! Ito na po ang aming pinagmamalaking Biti silog. Yeah, best. Super. Approve! Kindly like, share, comment, and subscribe to our channel. So ito po muli si AstroNoy!